ng mga nagbabagang balita. Medtech student patay sa pananaksak sa Naga City. Motibo sa krimen, inaalam pa ng pulisya. Hindi pa man natatapos ang voter registration. COMELEC, pinaghahandaan na ang mangyayaring round 2 ng voter registration sa Oktubre sakaling maging ganap na batas ang panukalang magpapaliban sa halalan sa barangay sa 2026. Mayor Marivic Solano, ipaparibisa sa Sangguniang Bayan ang ordinansang nagtatakda sa renta sa bawat stall sa Pili Public Market. Bicol High School for the Arts and Culture, nahandugan ng laptop at daang-daang armchair ng provincial government ng Camarines Sur. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang isang medtech student sa Naga City matapos masaksak. Suspect sa krimen hawak na ng pulisya matapos sumuko. Ang motibo sa krimen alamin sa ulat ni John Amador. Sa isang social media post ng isang netizen, unang pumutok ang impormasyon hinggil sa isang insidente ng pananaksak pasado alas 10 ng gabi nitong Martes, August 5 sa Barangay Dayangdang, Naga City. Agad tinungo ng news team ang lugar ng pinangyarihan. Subalit nadala na ang biktima sa ospital na kalaunan ay idiniklara ding dead on arrival. Madilim ang lugar ng pinangyarihan ng krimen. May mga tanod at dalawang binatilyong hindi na nagpakilala na unang nakakita sa biktima at paghingi ng tulong nito. Gagat po siyang tabang. Pamiyari siya pang may BM sa minadam po ko ng kuraro. Gagat tabang. Ako po nagkakalaka, nag-hartal po ko ng basura. Siya po, nanginginutan po. Para batok pang ido. Tapos sa daig, digida ako, hindi kami. Nainig po, natumba na lang doon. Nagagos tabang. Nadang po nira rin gagat tabang. Napagkasyahan natin siya. Nadasip po niya. Kinuha ang cellphone niya. Ayon pa sa mga saksi, inangat pa ang damit at nasabi pa umano ng biktima na nasaksak siya sa bandang dibdib. Paglilinaw po sa pangyayari kagabi sa Barangay Dayangdang, Naga City, posible mga bandang alas 10 nangyari yung pananaksak sa isang estudyante na 27 years old na taga Calabanga, Camarines Sur. So may nakapag-report sa atin at yun nga, napag-alaman na itong si alias Vince na taga Calabanga ay sinaksak sa parting Barangay Tinago, at nakatakbo ito sa Barangay Dayangdang hanggang sa may nakakita sa kanya at nakapag-post sa Facebook. So, dali-dali naman pong nakapag-responde ang Naga City Police Office nung nalaman yung insidente. And malungkot na pangyayari, nung nasa ospital na po ang biktima natin na si Vince, dineklara na po itong dead on arrival ng attending physician sa Bicol Medical Center. Maaga nitong Miyerkules, sumuko ang sospek sa pulisya na itinago sa alias Nonoy. Bit-bit ang kutsilyong ginamit sa pananaksak sa biktima. Nag-contact yung sospek sa investigator ng Police Station 5 para sa kanyang pagsuko. So, naibigay niya yung ginamit niya na panaksak na kutsilyo. And sa ngayon po inaalam pa ang pinakamotibo. Pero dahil ang sabi ng suspect ay hindi tumupad sa usapan nila, na allegedly babayaran siya.
for unknown reason. Bago pa man ang pagsuko ng sospek ay napag-alaman ng CSN na ayon sa sospek magkasama sila ng gabing iyon ng biktima. Bago ang kanyang pagsuko ay nagpatingin ito sa ospital dahil sa physical injuries nitong sinapong mula sa biktima. Ayon din sa sospek, magkasama umano sila ng biktima at hiniram niya ang cellphone nito nang magalit at magpangbuno sila hanggang sa masaksak niya ito dahil higit na malaki sa kanya ang biktima. Samantala, hustisya ang sigaw ng Universidad de Santa Isabel, ang paaralan kung saan nag-aaral ang graduating medtech student na si Vince Anthony Mendoza, 27 anyos. Nagpapatuloy pa ang investigasyon sa insidente. Kung mapatunayan po na may nawawala pang gamit dito sa biktima natin and napag-alaman na ito ay kinuha or nasa kamay ng suspect, so malamang baka mapunta pa ito sa robbery with homicide. No, depende po sa mga elements na makukuha natin. No? Ang pinakamabilis pong para sa responde is yung 911. Mag-dial po kayo ng 911 kahit po walang load. Darating po ang inyong pulis sa loob ng 5 minuto. No? Yan yung sinasabi ng ating Chief PNP na hindi nyo na kailangan pumunta sa police station. So, ito pong insidente na to, agad na nakapunta yung police nung may tumawag na po. Jan Amador, CSN. Dalawa ang arestado sa ikinasang buy-bust operation sa Naga City. Mga sospek naharap sa patong-patong na kaso matapos makuha na ng baril at droga. Nagbabalik si Jan Amador. Himas rehas ang dalawang hinihinalang tulak ng illegal na droga matapos masakote ng mga otoridad sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Concepcion Grande, Naga City nitong madaling araw ng Agosto 6. Kinilala ang mga sospek na sina Robert, 35 anyos, may asawa, residente ng Magnolia Street, Baliwag, Viejo, Minalabak, at Mark, 34 anyos, may kinakasama, residente ng Zona 4, Barangay San Agustin, Bulacan, Camarines Sur, kapwa mga magsasaka. At itunuturing ang dalawa ng mga high-value individual. Nasabat sa operasyon ang 15 piraso ng hinihinalang shabu na nagtitimbang ng higit kumulang 60 gramo na may tinatayang standard price na higit kumulang 400,000 pesos. Maliban sa droga, naasamsam rin ang 2 kalibre ng 9mm at 38 na baril at mga bala. Kaninang madaling araw, no? Bandang 4:45 AM, August 6, 2025, sa Barangay Concepcion Grande, Naga City, nahuli po natin ang dalawang suspect na si alias Robert, 35 years old, from Minalabak, Camarines Sur, at itong si Mark John, 34 years old, from Bula, Camarines Sur. Ito pong si Mark John, considered as high value individual. No? So, ang operation po na ito ay pinangungunahan ng ating City Intelligence Unit at ng City Drug Enforcement Unit. At nakuhanan po natin ng dalawang revolver. Naging matagumpay ang operasyon laban sa mga sospek at ayon kay Lieutenant Colonel Pumar, ang mga dayong sospek ay patunay lamang na hindi galing sa lungsod ang mga drogang nasa sabat na mga operatiba. Isa lamang po itong patunay na wala po tayong pinoproduce na illegal drugs dito sa Naga City. Ibig sabihin, mostly or halos lahat ng pinagkukunan ng mga illegal na droga ay nasa labas ng Naga City. So, isa yun sa magandang signs na wala tayong production dito sa loob. Ano po? So, mahigpit po nating binabantayan yung mga pumapasok dito sa Naga City pagdating po sa illegal na droga. Sa kasalukuyan, nahaharap ang mga sospek sa patong-patong na kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Jan Amador, CSN. Hindi umano masasayang ang mga matatalang mga bagong botante sa nagpapatuloy na voter registration ng COMELEC kahit pa hindi matuloy ang halalan sa barangay sa Disyembre.
dahil yan sa isang batas na nakatakdang pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos na magpapaliban sa barangay at SK elections. Narito ang ulat. Mag-iisang linggo na mula ng buksan ng voters registration para sa barangay at SK elections sa Disyembre ngayong taon. Dagsa pa rin ang mga voters registrants sa Comelec Naga. Sa datos ng full body mula August 1 hanggang sa kasulukuyan ay umaabot na sa higit sa 1,100 ang bilang ng naitalang voters registrants. Sa kabila ito ng nakatakdang pagpirma ni Pangulong Bongbong Marcos ng batas na magpapaliban sa barangay at SK elections sa susunod na taon. Ayon kay Atty. Mike Julia Jr., hindi masasayang ang mga maitatalang voters registrants kahit ipospond ang halalan sa barangay. Di man po masayang yan kung sa mga makaka-register po ngunyan, ma-aproban, makakadagdag sinda sa abotante ta sa maabot na barangay SK election. Miski mag-December man po ang election tangon na taon or i-move man po yan sa November next year, makakadagdag na po ini sa naman sa tuwing list of voters na maboto po sa barangay. Pinaghahandaan na rin ng Comelec kung sakaling mag-resume ang voters registration ngayong darating na Oktubre. Anticipation po yan kung December ang sa tuyang election para po magkaigwagit ang mga new registrant, particularly itong SK tam 15 to 17. Kung matuloy man po, at least handa po ang Comelec. Pero po once man po mapirma ni Presidente ang ang postponement, i-move po yan sa November next year, masunod man po dyan ang Comelec. Kung babalikan, taong 2023 nang ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang batas na pinirmahan ng Pangulo taong 2022 na nagpapaliban sa barangay at SK elections. Pinaghahandaan din ng Comelec ang magiging epekto ng Supreme Court ruling na ito sa pipirmahang batas ng Presidente. Nick De La Cruz, CSN. Nakatakdang iparebisa ng lokal na pamahalaan ng Pili ang ordinansang nagtatakda sa renta sa stall sa Pili Public Market. Stall owners sa merkado, kakaunti pa lang dahil umano sa mahal na renta. May ulat si Eli Balbin. Nakatakda ng iparibisa ni Mayor Marivic Solano ng Pili Camarines Sur ang kasalukuyang ordinansa na nagtatakda ng lease rate sa Pili Public Market upang masiguro ang patas at mapanatili ang kaginhawahan ng mga nagnenegosyo sa Pili Public Market. Natanggap nila ang mga reklamo mula sa mga stall owner na nagsasabing mataas ang kasalukuyang lease rate at nais nilang mapag-usapan ito sa mas malawak na konsultasyon kasama ang mga stakeholders katuwang ang Sangguniang Bayan. Sa ngunyan, si dati mansa na po ang yaon dyan ng mga stall owner si dati. And igwa pa din po na bakante dahil medyo problema si rental. Si rental kasi sa aram ko, kadto pa ata kasi ngunyan nasa 30 days and 5 days pa sana kita. So gusto kong iklaro yan sa satuyang market administrator kung ano na talaga si status kan mga paratsenda dyan. So, kang maaraman ko po lately pa na si goodwill na pigahagad is sobrang taas. Sabi ko po, kung ano man si ginibunindang resolution man yan o ordinansa, pwedeng i-revisit na mailinta kung pwede man po yan ma-adjustan, mababa-babaan, magibo kita ng paagi, ilingunta mo na po. Tangariga, daiman po mga naan si mga paratinda. Araman po ninda kon sa inhali ang building na iyan. So, kaya gigibuhan pa po ng paagi. Ayon sa ilang nagtitinda, mataas umano ang kanilang binabayarang renta na isa sa nagpapahirap sa kanilang kabuhayan at nakakaapekto sa kanilang kita. Sir, sobrang apektado. Kasi siyempre sir, mataas ang rental, hindi kagaya nung sa mahina. Ay, ang renta namin nun malakas pero ang renta mababa. Siniguro ng lokal na pamahalaan ng Pili sa pamumuno ni Mayor Solano na makikipag-ugnayan siya sa Sangguniang Bayan upang masiguro na magiging patas ang mga kasunduan at makakatulong ito sa pagpapalago ng kabuhayan ng mga nasa palengke. Kasi siyempre, maagi din yan sa Sangguniang Bayan. Ma-deliberate din ang mga Sangguniang Bayan members niyan. So, pag-uusapan din yan. Pero kung tayo ang tatanungin, mostly, mabigyan naman natin ng kahit kaunting kababaan na rental ang mga paratsenda. Kasi kailangan nila.
Umaasa ang mga stall owner na magkakaroon ng tulong mula sa lokal na pamahalaan upang mapababa ang renta sa merkado publiko. Binisita rin ng alkalde ang market para tingnan ang kalagayan ng mga stall owners sa merkado. Eli Balbin, CSN. Tapos na ang ginawang assessment ng Environment and Natural Resources sa mga punong kahoy sa gilid ng kalsada sa Naga City. Ahensya, hinihintay pa ang desisyon ng DNR kung puputulin na ang mga punong delikado na para sa mga residente at motorista. May ulat si John Amador. Tapos na ang assessment ng Naga City Environment and Natural Resources sa mga punong kahoy sa gilid ng kalsada sa Naga City. Ayon sa Senro, nagkaroon lamang ng assessment para maagapan ang panganib na maaaring dulot nito sa mga residente at motorista. Kumalat sa mga balita ang planong pagpapaputol sa mga assessed na puno sa lungsod ng Naga nitong nagdaang linggo na mariing pinabulaanan ng opisina ang nasabing issue. Sa ngayon po, inaantay namin yung report from the DNR, Senro Iriga, regarding po dun sa ginawa namin assessment. And gusto ko rin pong i-klaro yung issue po na yun kasi nag-create siya ng parang medyo na yung mga misinterpret ng mga tao na akala nila 67 hazard trees ang puputulin. No po, hindi po ganon. Based po sa inspection and assessment namin, 67 pong hazard trees ang isasubmit namin sa ERC for further assessment and evaluation nila. Hindi po yung puputulin, pero dun po i-base yung ang tawag niya, evaluation nila. Out of 67, dun po madidetermine kung alin doon lang ipiprune lang, ititrim lang, and alin na po talaga dun ang wala na talagang pag-asa or choice kundi po tuloy na. Ginawa umano ang assessment para malaman kung alin pa ang puno na pwedeng mabuhay at alin ang hindi naakma sa kalsada. Hindi din umano sila pabor sa pagpuputol ng mga punong kahoy nang walang sapat na basihan. Igagawin lahat ng pwedeng remedyo para ma-salvage or mabuhay pa yung mga kahoy. Number 1 po dyan yung hard pruning lang, tatanggalin yung mga sanga para mabawasan yung weight ng puno at maiwasan yung pagtumba. Pagtitrim din po kami, and yung may mga infection, magsisik po kami ng technical assistance at siguro sa ibang agency na marunong dyan, expert dyan, paano mabuhay yung kahoy. Pipiliin lamang umano ang mga wala ng pag-asa na kahoy at mahina ang pundasyon na dapat nang putulin upang maiwasan ang pagbagsak at panganib na maaaring dala ng mga ito sa mga residente at motorista. John Amador, CSN. Patuloy ang apela sa PNR ng mga residente sa isang barangay sa Milaor, Camarines Sur dahil sa iniharang na steel barricade sa kanilang dinaraanan. PNR nakipagdialogo na sa mga LGU sa posibilidad na mabuksan muli ang isinirang unauthorized crossing. May ulat si Darlene Lastrullo. Ikinababahala ng mga residente ang pansamantalang pagsasara ng mga unauthorized crossing sa riles ng Philippine National Railways o PNR. Isa sa mga pinasarang crossing ng ahensya ang bahaging ito ng Naga to Milaor, bunsod ng inilagay na barricade ng Philippine National Railways PNR bilang bahagi ng kanilang safety measures. Ayon kay Reynald Vargas, isa sa mga residente sa lugar, labis ang kanilang hirap sa pagtawid sa nakabarikadang bahagi ng riles. Aniya, kinakailangan pa nilang yumuko para makadaan at doble ang pag-iingat, lalo na tuwing gabi. Hiling din niya ang mas maayos na daan para sa mga motorista at paramotor, lalo na sa mga oras ng kagipitan. Bali nasakitan bagang kaming Minsan pa na ungko pa kami para makalaog lang kami. Kaya minsan pagbanggi dapat kay puan talagang ingat-ingat tigdita. Pababa lang talaga kaming mga paramotor, luway lang talaga kami. Isa rin sa mga apektado ay si Alex Ope Maria na araw-araw bumabiyahe patungong Naga City para magtrabaho. Ayon sa kanya, mas malayo ang biyahe dahil kailangan pa nilang umikot at dumaan sa Dalipay kung sarado ang tawiran. Para sa mga ma'am, mas madali ko kung buka yan.
kami nagtrabaho sa Naga. Ikamsur na ba ako ta niyo? Tapos saro pa sa emergency. Paano kung may magi pa sa dalipay? Harayon na baga po maray. Sana po mabukas sa mangyari po. Dagdag pa niya, sa kabila ng paghihigpit ay may mga insidente pa rin na itatala sa lugar, lalo na tuwing gabi at may mga lasing na motorista. Kaya't nananawagan din siya sa kapwa motorista na maging maingat sa pagdaan dito. Yan lang, lalo na sa mga burat. Sana araw kayo nakaagya naman kami, baka may post na naman dyan, may nabangga dyan. Taog ang araw kayo na barat. Itong yung pupuin dyan sa inutan. Takang pesta kaya, buka, tapos tapos kang pesta, sinarado, tapos may aging motor na marikaso ng burat. Nadisgrasya po. Sa panig ng Philippine National Railways o PNR, base sa statement na binigay nito sa Kamsur News na ang pagsasara ng mga unauthorized level crossings ay bahagi ng kanilang programa para sa kaligtasan ng mga tren at motorista. Ang pagsasara po ng mga unauthorized level crossings sa Bicol ay isang hakbang ng PNR para maisiguro ang kaligtasan ng mga motorista at mga tren na dumadaan dito. Dagdag pa ng PNR, nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga local government units o LGU para makahanap ng mga engineering solutions upang posibleng muling buksan ang ilang tawiran. Ngunit kinakailangan pa rin itong aprubahan ng kanilang board. Ayon sa pinakahuling datos ng PNR noong June 20, 2025, nasa 38 ang unauthorized crossings na nasa Bicol ang naipasara. Kabilang na ang Agdangan Crossing at Zone Tagungtong sa Baaw, Camarines Sur. Target umano ng PNR na maisara pa ang lahat ng natitirang hindi otorisadong tawiran bago matapos ang taon. Sa kabila ng layuning ito, umaasa ang mga residente na mapagbibigyan ng kanilang panawagan para sa isang ligtas, maayos at legal na alternatibong daan upang hindi na maantala ang kanilang araw-araw na biyahe. Darlene Lastrulio, CSN. Pinangunahan ni Governor El Rey Villafuerte ang pamamahagi ng daan-daang armchair sa Bicol High School for the Arts and Culture. Digital asset tulad ng laptop handog rin ng gobernador na magagamit ng mga mag-aaral sa kanilang digital literacy. May ulat si Eli Balbin. Hamon sa mga mag-aaral at guro ng Bicol High School for the Arts and Culture sabay ng pili ang kakulangan ng mga upuan. May mga pagkakataon pa raw na may mga mag-aaral ang napipilitan na umupo sa sahig at ang iba ay nagdadala ng kanilang sariling silya papasok sa eskwela. Nagdadala sila, sir, any kind of upuan. Pwede yung ginawa ng tatay nilang upuan, yung upuan na lumang upuan, okay lang. So, iyon ang dinadala na. Tapos kapag halimbawa walang-wala talaga, yung teachers, parang nag-a-adapt as student sila. Sobrang hirap, sir, kasi katulad, pag magsusulat sila, yung iba standing position, yung iba naka-squat na lang o kaya kung sana sulok-sulok na mayroong mapagpapatungan ng kanilang kwaderno, para makapagsulat lang. Talaga mahirap. Very mahirap po siya. Day mo aram kung sa inga pwede magtuka o magpwesto o da kang permanentang tukawan po. So, paano ginagawa mo nung wala kang permanenteng upuan? Dati po kaya, igwa po siyang green chair lang po. Yun po ang ginagamit pero po makasurat. Sa isang seremonya, ipinagkaloob ni Governor El Rey Villafuerte ang mahigit 300 armchair, digital asset gaya ng laptop sa naturang paaralan bilang bahagi ng kanyang suporta sa education sector at pagpapalaganap ng sining at kultura sa mga kabataan. Hindi nag-aasenso kung mayong kultura, kung mayong arts and culture. Totoo yan. Hindi lang importante ang math, science, reading. Importante arts, culture, importante creative mind. Ang isip na nagkakaroon ng creativity. Walang nasyon, bansa na nag-aasenso kung mayo kayan. Kasabay niyan, inilunsad din ang baon program ni Governor El Rey Villafuerte upang matulungan ang mga mag-aaral sa kanilang pang-araw-araw na allowance.
Well, nagbigay po tayo ng 300 school share, 3 laptop, then nilaunch natin yung baon program, ayuda sa mga bata, pang baon, tag 1,000 each. At nag-commit po tayo by next year, gagawa po ako 100 million na high school of the arts and culture na may building at complete facilities. Thank you so much, Governor El Rey Villafuerte. Malaking tulong sa amin, tapos siyempre sa ating butihing gobernador. Pinapasalamatan natin ng malaki yun sa pagkaka-approve ng mga upuan na ito. Unang-una, of course, gusto kong pasalamatan. The whole Bisak community ay masayang-masaya ngayong taong 25 na pasukan, school year 2024-2025, dahil magkakaroon kami ng 300 pieces na armchairs para sa mga bata under the Adapt a School program of the RA 8525 through the leadership, of course, of our Honorable Governor El Rey Villafuerte. Eli Balbin, CSN. Hindi na iniisipan ng mga Camarinense ang gastos sa pagpapasuri sa mga private clinic dahil sa libre at maasahang serbisyo ng Express Lab on Wheels ng Provincial Government ng Camarines Sur. Health expert pinaliwanag ang kahalagahan ng pagpapasuri sa laboratory test. May ulat si Darlene Lastrullo. Malaking tulong para sa ilang residente ng Camarines Sur ang libreng medical test na handog ng Provincial Government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte sa ilalim ng Cafuerte Medical Mission, lalo na sa mga bagong graduate at senior citizen na kapos sa gastusin. Isa sa mga nakinabang ay si Jonalyn Filiob, isang fresh graduate na kumuha ng medical test bilang bahagi ng mga requirements sa pag-apply sa trabaho. Ayon sa kanya, nakuha na niya ang resulta ng kanyang x-ray habang ang final results ng urinalysis at CBC ay inaasahang ipapadala sa kanyang email. Hindi na rin niya inisip ang mga bayarin sa private clinic dahil sa pamamagitan ng makabagong medical asset ng Kapitolyo ay nakalibre na siya sa gastusin. So far, naghihintay na lang po ako ng result, pero yung sa x-ray po, binigyan na po ako ng copy po. Tapos yung final result po, isasanda lang po nila through email. Tapos yung urinalysis and CBC, hinihintay ko pa po yung result. Hindi rin napigilan ni Basilia Dolores Valenzuela, isang senior citizen, na magpasalamat matapos maka-avail ng libreng serbisyong medikal. Ayon sa kanya, hirap na siyang tustusan ng sarili dahil wala na siyang natatanggap na pensyon. Nagpunta kami rito na mapacheck up para malaman namin kung ano ang sakit namin din. Dahil mga senior ba kami, talaga sisikapin ko, ma'am, na magpapacheck up dahil gusto ko pa mabuhay. Ayon kay Dr. Maria Lourdes Damato, clinic physician ng Emergency Disaster Medical Response o EDMERO, mahalaga ang mga laboratory test upang maagapan ang mga posibleng komplikasyon sa kalusugan. Important po na mag-check yung mga tao ng mga laboratory nila regularly. Lalo na po yung mga may maintenance na gamot. Maganda po na na-check yung mga laboratorio nila. Meron tayo ditong mga blood chem para makita po yung mga cholesterol, sugar, yung uric acid, ma-check po yung liver and kidneys. Meron din tayong mga ultrasound, x-ray. Ang pinakabago po ngayon is yung mammogram. So sa mga 40 years old sa pataas, maganda rin po na nai-screen po kung meron mga bukol sa breast. Thank you so much po sa provincial government sa pag-implement po ng ganito pong activity para po, hindi lang po para sa amin na fresh graduate student, pati na rin po sa mga kababayan po natin dito sa Camarines Sur na ayun nga po, nangangailangan po ng nangangailangan po ng free medical check-up po. And thank you so much po sa kay Gov and sa lahat po ng bumubuo po ng medical mission po na to. Message ko lang, papasalamat na lang kami dahil merong ganito na free check-up. At kung pupunta kami po sa mga private, wala man pera. Patuloy ang Cafuerte Medical Mission sa pagbibigay ng libreng serbisyong medikal sa iba't ibang bahagi ng lalawigan bilang bahagi ng programang pangkalusugan ng Provincial Government ng Camarines Sur.
Umiikot rin ang Express Lab sa mga komunidad sa probinsya na naghahatid ng dekalidad ng medical services tulad ng blood chemistry, creatinine test, urinalysis, ECG, complete blood count, x-ray at iba pa. Maliban sa Express Lab on Wheels ay mayroon din ang probinsya ng Health Motto at Dialysis on Wheels na first in the country para sa dekalidad na medical services sa mga Camarinense. Darlene Lastrulio, CSN. Nagsimula na ang 20 working days na mga mag-aaral sa Pasakaw, Camarines Sur na benepisyaryo ng Special Program for Employment of Students o SPES. May ulat si Eli Balbin. Nagsimula na ang implementasyon ng programa para sa Special Program for Employment of Student o SPES sa bayan ng Pasakaw sa tulong ng Public Employment Service Office ng CAMSUR, kung saan 80 estudyante sa bayan ang naging benepisyaryo, dineploy sa iba't ibang departamento ng lokal na pamahalaan ng Pasakaw. Magtatrabaho ang mga ito sa loob ng 20 araw at sasahuran ng 575 piso kada araw. So itong SPESTA is kumbaga ma-works in for 20 working days. So kumbaga ang magiging salary ninda pang support na para sa indang allowance sa habang nagkaklase o kung ano man ang pangangaipo sa pag-eskwela. And ang sweldo po ninda is 595 per day. So yan ang sa indang salary. Layunin ng probinsya ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor El Rey Villaperte, katuwang sina Congressman Luigi at Mix Villaperte na matulungan ang mga kabataan na magkaroon ng karanasan sa trabaho habang nag-aaral at makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Isa ito sa mga prioridad ng probinsya na makapagbigay ng trabaho at oportunidad sa mga Camarinense. Ayon kay Pasakaw Mayor Nino Tayco, mahalaga ang programang ito sa mga kabataan lalo't magsisilbi itong isang oportunidad para sa kabataan na magkaroon ng actual work experience at makapag-ipon para sa kanilang pag-aaral. Magkaroon sila ng chance na makapagtrabaho actual sa trabaho mismo, then magkaroon sila ng knowledge, and magkaroon sila ng experience na kung sakali after nitong space na to ay pwede na sila magtrabaho kung saan na lugar o dito sa Pasakaw. And second, makadagdag din po ito sa kanila sa pag-aaral. It is a very big opportunity po dahil ito po ay gagamitin ko para sa financial security po ng aking pag-aaral, and at the same time po, itong magiging tulong po sa akin for work experience dito po sa municipality po ng Pasakaw. And hindi lang po doon natatapos yung tulong na tulong na ibinigay po sa akin ni Governor ng mga Villaferte. Dahil bukod po sa oportunidad at sa experience na binigay po sa akin ngayon, ay masasabi ko po na dahil po sa kanila ay makakapagtapos po ako ng pag-aaral. Eli Balbin, CSN. Agaw atraksyon ang bell tower sa simbahan ng Bombon, Camarines Sur dahil sa tagilid na struktura nito. Ang dahilan ng lining bell tower ng simbahan, alamin sa ulat na ito. Sa payapang bayan ng Bombon, Camarines Sur, umaagaw ng pansin ang bell tower na ito ng Parish of Our Lady of the Holy Rosary. Hindi lang sa kagandahan nito, kundi sa kakaibang anyo nito na mistulang nakatagilid. Kaya ito tinawag na Leaning Tower. Tinatayang ipinatayo pa noong 1804 gamit ang mga batong tisa o rubble na pinagdikit-dikit gamit ang puti ng itlog tulad ng ginamit sa ilan pang makasaysayang simbahan. Mula sa mga archival records, ang simbahan sa Bombon ay isa sa mga ipinatayong istruktura ng Franciscan Friars sa Camarines Sur. Ito ay itinayo sa Baroque style na kilala sa mga elementong hindi palaging balanse o pantay ang disenyo. Ayon sa ilang residente, kinamulatan nila ang kakaibang anyo ng tore batay sa mga kwentong kanilang narinig. Malambot ang lupa sa kinatatayuan ng simbahan kaya lumubog ang isang bahagi ng istruktura dahilan kung bakit ito tagilid. Ay, ang dangog ko lang kayan. Dapat si irarom, tabad malumoy, kaya nagtagilid araw gani. Pero kung sa taas wag nagtatanos-tanos man araw gani. May iba't ibang paniniwala ang mga tao sa lugar tungkol sa tunay na dahilan ng pagkakatagilid ng tore.
May nagsabing lindol ang sanhi. Mayroon namang naniniwalang sinadya ito ng mga Kastila bilang bahagi ng disenyo ng simbahan. Ayon sa Parish Pastoral Council ng simbahan, hanggang sa ngayon ay wala pang tiyak na konklusyon sa tunay na dahilan ng pagkakatagilid nito. Ang sigurado, nananatili itong matatag sa kabila ng mahigit 2 siglo. So base sa kuyang pagkasabot, kang aki pa ako talaga nakatagilid na ining Leaning Tower kang samuyang parokya kang Banwaan na Bumbon. And base mga osipon, mga sabi-sabi ka mga gugurang na kang panahon garo naglinog na makusog kaya nagtagilid ang samuyang Leaning Tower. Pero ang sabi man kang iba-ibang osipon na talagang garo sa paggibo kaiyan kang panahon, garo igwa ng design na nakatagilid. Garo yun po ang mga sabi-sabi ka mga anggugurang. Ayon sa lumang salaysay, napansin ang tagilid na ang tore matapos itayo ang unang 2 palapag, kaya panandali ang itinigil ang pagtatayo. Ngunit sa panahong walang nakatalagang pares sa parokya, ang mga lokal na arkitektong tinawag na Architectus Injus ang nagpasyang magpatuloy ng simbahan. Sa kabila ng pagkakatagilid, ipinagpatuloy nila ang 2 palapag at ipinatong pa ang pyramidal cupola sa tuktok ng tore. Hanggang ngayon, may debate pa rin sa tunay na dahilan ng Leaning Bell Tower ng Bumbon. Ngunit sa kabila nito, nananatili itong simbolo ng tibay, matatag na pananampalataya at pagkakaisa ng mga taga-Bumbon. Ang tore ay hindi na lamang bahagi ng arkitektura. Ito ay itinuturing ng bahagi ng mayamang kultura at pananampalataya ng bayan. Importansya po yun sa muya ta inot garo yun ang magiging sa tourist destination digdi sa Bumbon na talagang binabalik-balikan kang mga turista. Kaya dakula una-unra, dahil man hinuhuna sa pagi kang tagilid, masikat ang sarong Banwaan na sadit sana, pero matuninong. Asin maugma ang mga parishioners, asin ang mga kahimanwa sa samuyang namumutan na Banwaan na Bumbon. Regine Boy, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.